Tony! Tony! Ikaw, anong trip mo? Oh Santa, have you received my wish list? Ay! Shout out! Shout out na kagad sa mga naka-receive at sa mga tuwang-tuwa dahil natupad ng kanilang mga wish ngayong Pasko. Meron pa ring iba umaasa kagaya ng katabi mo. Malakas ang kutob ko na yung katabi mo maraming pangarap yan pero hanggang ngayon hindi natutupad kasi hindi nagdadasal. Medyo malayo ang loob kay Lord. Huwag ka na kasi magtampo kay Lord. Ewan ko ba naman kasi sa'yo, si Lord nga hindi nagtatampo sa'yo, tapos ikaw magtatampo ka sa kanya. Iba ka na, be. Anyway, it's a happy Friday, kabisyo. Yazamba. Ako pa rin to. Ang babaeng. Takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Yo! Pakinggan nyo to. Trip lang. Una sa lahat, bago ako magsimula, pakibate. Oo, pakibate yung mga nasa katabi mo. Pakibati yung nasa likod mo. Huwag ka nang masyadong mahihain dyan, Paskong Pasko. Oo, alam mo yung iba yung factor kapag alam mong balik to work na tayo. Pero kung babatiin mo pa rin yung katabi mo o yung nasa likod mo, minsan mararamdaman pa rin natin yung simoy ng Pasko. Oo, yung diwa ng Pasko kung saan mas pwede kang umuwi na maaga ngayon. Wag. Pag 8 hours yung binayad sa'yo, 8 hours ka dyan sa office, magstay ka dyan. Anyway, ako pong inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At ngayong araw, it's December 26. Napakabilis ng panahon, na para bang kahapon nagtutuwa-tuwa lang tayo at nasarap-sarap pa natin ng tulog natin. Kukuya-kuya-kuy pa tayo sa mga higaan natin. Pero ngayon, we're back. Back to work. Oo, kailangan natin mabawi yung mga pinamigay nating aginaldo, no? Hindi naman buti sana kung umiebak tayong pera, hindi. Okay lang yan. It's a season of giving, but it's also season of working. Siyempre, kailangan mag-work para pag dumadating yung oras o yung mga panahon na kailangan mong magbigay na aginaldo, di ka nahihirapan, B. Hindi yung kung saan ka na kumukuha, nag-recycle ka pa ng mga regalo, ha? O, natamaan. Shout out sa mga nag-recycle ng regalo. Anyway, hinga-hinga muna ako, hinhingal. Na para bang 2 araw din nagsalita, Nakakatawa dahil ngayon we are alive, alert, and awake and enthusiastic spell. At masaya ako dahil marami sa inyo ay nararamdaman kong natupad na ang kanilang Christmas wish ngayong Pasko. Whether it's a big Christmas wish o maliit na bagay, ang mahalaga natutupad. Ganun talaga kapag malapit kay Lord. Kung hindi pa natutupad, baka hindi masyadong malapit kay Lord. Pero don't you worry, baby. Alam mo, it's not yet the end of the 2025. Meron ka pang 27, 28, 29, 30, 31, 5 days to go. Oo, may 5 araw ka pa para humingi ng patawad. Meron ka pang 5 araw para bumawi o malay mo naman sa New Year, 'di ba? Kung di mo man nakukuha ngayon, malay mo sa New Year. Ano ba kasi yung Christmas wish mo? Baka naman kasi bahit lupa o tas wala kang trabaho. Paano mangyayari yun? O hindi naman kaya gusto mo ng jowa, hindi ka nga lumalabas ng bahay. Wag ako Anyway, sige pag-usapan natin mamaya yan. Masarap balikan yung mga Christmas wish. Yung Christmas wish na kahit hanggang ngayon hindi pa rin natutupad o may mga iba na natutupad na pero masasarap pagka pinag-uusapan natin yan. Okay? So, hang on tight, sit in there and relax. Take a deep breath. Tanggalin ng mga sama ng loob. Oo, uso pa ba yun ngayon? Huwag mo na magsama-sama ng loob. January 2 na ulit.
Oo, so magmula December 26 to January 1, good vibes lang, ha? Oo, siya tuloy-tuloy natin ang ating Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Gusto mo yun, napapaos? Love Radio, yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.